Hello, Kabagsik TV. Good morning. Good morning. Kumusta? Kumusta? May premiere ka? Hello, Kabagsik TV. Good morning. Good morning. Kumusta? Kumusta? May premiere ka? Sige, baba ka ng bahay mo, i-flex natin. Baka may papasok, patamsakan natin. Sige, baba ka ng bahay mo, i-flex natin. Baka may papasok, patamsakan natin. Baka may papasok, patamsakan natin.
Good morning, Mark Ace Mabini. Mega love shout out. Hello, Mark Ace. Salamat sa thumbs up. Okay, on the way na, Mark Ace Mabini. Ito na Mark Ace. Mark Ace Mabini. Magaling mag-gitara. So, hindi sana ako bibigyan. Thumbs up na, Mark Ace Mabini. Okay. Mark Ace Mabini, paki-kuan din si mga Kabagsik TV. Nagbaba din siya ng bahay. Ito to. Kitchen na Beng, good morning. Good morning, Sisi. Sige, baba kayo ng bahay. Tamsakan natin. Salamat, sis. Kitchen ni Beng. Playing pa lang kay Mark Ace Australia. Mark Ace Australia. Oh, laki ng bahay mo. 6,940. Wow. Pakitulungan na Kabagsik TV at saka si Kitchen ni Beng. Paamot naman ng iyong mga banana. On the way na rin sa bahay mo, Mr. Kabagsik TV. Kabagsik. Okay lang, bro. Okay lang, idol. Sige, sige. Naka-play ka na. Kitchen ni Beng, salamat, salamat. Hindi, natataon lang, sis. Natataon lang kasi kung minsan hindi ako makapasok sa live, nagluluko yung sound ko at saka yung time ko. Pag may nagpantay sa tindahan, makapag-LS ako. Pero kapag wala, hindi ako makapag-LS. Mostly Sunday. Kabagsik TV, itong ipi-play ko sa'yo, yung shorts. Shorts.
Si Kitchen ni Beng, okay, on the way. Play ko na rin. Kasi kung minsan mahirap sa cellphone mag-live. Pag wala kang isang gamit na cellphone, mahirap. Hindi ka makapag-flex ng channel. Dito sa desktop, nakakapag-play ako ng multiple videos. Kitchen ni Beng. Naglulok ang computer. Something went wrong. Mega love shoutout po sa 2 million in the house. Salamat po. Ayaw pumasok yung bahay mo, Kitchen ni Beng. Bakit? Oh, something went wrong. Ayan. Okay. Sis Kitchen ni Beng, something went wrong sa video mo. Pwedeng palitan mo. Hindi ko ma-open. Done na sa'yo, Mark Ace Australia. Play naman natin si Kitchen ni Beng dito sa cellphone. Ayaw dito sa desktop. Bakit? Kitchen ni Beng. Ayun. Ilo-ilo. Ito, Kitchen ni Beng. Playing na. Salamat, mga Kabagsik TV. Wait ka lang ha. I-play ko yung pan mo sandali. Yung pan mo. Kitchen ni Beng, ilan na yung watch hour mo? Gusto mo i-play kita? Kabagsik TV. Ayaw dito sa desktop. Yung pan mo. Kabagsik TV. Playing na Kitchen ni Beng. Ito na sa cellphone. Ayaw sa desktop. Si Kabagsik TV. Kabagsik. Ganda ng ilog. Yan ang gusto ko. Sa inyo yan, sis? Sa Iloilo, yung ilog na yan, ang ganda.
Ay, na-play na pala kita Kabagsik TV, yung shorts. Nagbakas na ako doon, Kabagsik. Ulitin ko nga. Hindi ko pala. Shorts, kalimutan ko. Dan thumbs up, Kabagsik TV. Ganda. Nakarating ako sa Iloilo pero sa bayan, doon sa may simbahan. Kasi sumakay kami ng barko. Napadaan kami doon sa Haro. Haro, Iloilo ba yun? Haro. Yes, playing pa. Playing. Ganda. Ganda oh. Ganyan ang gusto ko, bukid. May tubig. Dan sa'yo, Mr. Kabagsik TV. Sa short. Burger. Dito sa Team Gapangan, puro pagkain, puro budol. Kitchen ni Beng, sa Team Gapangan ka ba? Oo, Haro. Nakarating ako doon noong anong year ba yun? 1998, 1997. I'm live. Asan si Oreo? Andito. Mabangga. Ako din sis, kuminsan nag-i-stop. Malapit na ang play. Ang hirap mag-connect, no? Mahina ang internet. Teka, mag-flex tayo ng mga premiere. Baba ko yung mga premiere. Oh, mikot-ikot na naman po ako. Mikot-ikot. Dito na yan sa Remix Avenue. Mahina ang connection. Ayan. Okay. Dan sa'yo, Kitchen ni Beng. Salamat. Ilan ng watch hour? Oh, sa home of, ano ba yun? Home of family ba yun? Labas mo na Hindi siya ka. Nay, hinila. Hello po. Ay, nako. Akin na yung aking charger nga. Lobat na naman ako. Charger, baka naman sa pwesto. Dito. Ayan, putol kasi mahina ang net. Pasensya na po ang ikot-ikot ng net namin. Ay, wala akong saksakan. Thank you.